Kapoy. Muna sila yan sa akin. Kapang ko? Oo, baby. Ay, itlog? Namiya lang yung abang picture. Yo, taway mo ko ka picture. God, wait naman. Baba naman. Hotdog. Oh, init. Pupusog-pusog mo. Ano lahat ang dyan? Puta! Pakaisa na mo nagwapa. Pakaisa na mo nagwapa. Kung sino-sino lang ako na kanya. May magagala. Para